Hello, what's up mga kachipay? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effect na walang copyright. Pinakamadaling paraan para makapag-download kayo ng mga sound effect sa inyong mga YouTube na i-download. So, sobrang dali lang siya guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa amin, please click subscribe and share and click the bell button para ma-notify kayo sa aming susunod na videos. So, eto na guys, simulan na natin. A few moments later. So, eto guys, pupunta tayo sa YouTube. Then, search natin yung mga sound effect. Example natin yung slap sound. Ayan. Tapos makikita natin slap. Ayan. Ulitin natin. Ayan. Simple lang guys. Click lang natin yung share. Then, copy link lang natin. Share. Copy link. Tapos, punta lang tayo guys sa Google. Tapos, search natin MP3 Juice para sa music, MP4 naman para sa video. So, ayan guys. Click lang natin, long press, then paste, then search. Pagkatapos, download. Slap sound, download. So, ayan guys. Na-download na natin. Tignan natin pag na-download natin. So, ayan. Slap sound. Slap. Ulit. Ayun, download na natin. Check natin pag na-download na sa may music. So, ayan. Na-save na sa music guys. Ganun lang po siya kadali. And i-search natin para siguraduhin natin talaga. Ayan. Slap sound effect. Free. Ayan. Ganun lang mga guys, kadali. So, ayun nga mga kachipay, recap lang tayo sa ating ginawa kanina. Punta lang tayo sa YouTube, mag-search lang tayo ng mga sound effect, and then share, copy link, punta sa Google, mag-search ng MP3 Juice, click, paste, download, and masisave na sa inyong mga music iTunes. Ganun lang siya kasimple mga kachipay, at yun ang ginagamit ko. And sana may natutunan kayo ulit sa video ito, and thank you.